taisabeng na key share sila. Kung nanonood po kayo, yun lang naman request namin, i-share niyo lang itong Facebook Live. May button diyan, paki para mapanood ng kaibigan ninyo, makita sa wall ninyo, makita na mahilig kayo sa health tips, 'di ba? Para marami tayong matutulungan. Sige po. Pa. Yes. Pag sinabing pulmon, ah, kasama na dyan yung ubo, sipon, trangkaso. Yan yung mga Uh, nakukuha nating mga sakit kapag tayo ay nagkakaroon ng uh, mga sakit sa baga. Ngayon, yung pag-ubo, no? ang pag-ubo, sintomas ito ng isang sakit sa baga, uh, depensa natin ito para ilabas yung mga plema o dumi sa loob ng baga. Kaya iniuubo natin para mailabas. Ah, merong mga pagkain makakatulong kapag tayo ay inuubo. Halimbawa niyan, ha? Ito, sibuyas. Maganda sa ating respiratory system ang sibuyas, bawang, honey. Ito. Kaya ba diba, pag, pag umiinom tayo, parang sarap lagyan ng honey, lemon, tsaka honey. Pagsamahin mo, jackpot yun. Tapos kapag meron tayong mga ubosipon, maganda rin yung mga pagkain mayaman sa vitamin A o yung tiyatawag na beta carotene at siyempre yung ating mga citrus, vitamin C. Yan. Ay ah, yung bronchitis naman madalas din nating marinig yan. yan yung pamamaga ng lining ng mga tubo ng ating baga. Lalo na kung kayo ay naninigarilyo. So yung mga bron may bronchitis, marami silang plema. Oo, kaya kailangan nila ng mga mucolytics o yung pangpatunaw at pangpalabas ng plema. Ano din yung maganda para sa may mga bronchitis? Eh, syempre, ah, garlic, onions, leeks. Ito kasi kapamilya yan ng onion, eh. Tapos, honey, tsaka yung mga itong ating mga beta-carotene. Yan, ah, carrots, kalabasa, kamote. Yan, mga mayayaman yan sa vitamin A o beta-carotene. Di ba pag meron kang ubusipon, parang ang sarap uminom ng mainit-init na lemon at honey. Yun lang, pag sobrang init, nawawala yung vitamin C. Yung asthma naman, form of allergy yan. So, merong nagpapa-allergy sa atin, kaya, siya, kaya tayo hinihika. Ah, maganda dito yung mga onion, orange, mga oranges o itong mga dalanghita, bagay yan sa mga inaasma. Sibuyas, dalang uh, dalanghita o dalandan, honey, yogurt, lahat ng gulay, maganda, yung mga may vitamin B at yung mga antioxidants. Ngayon, don sa mga gustong huminto ng paninigarilyo, o nandun na yung gusto nila na ihinto na talaga at ma-eliminate na ang nikotin, sa kanilang katawan, eh syempre, damihan natin, maraming tubig ang kailangan natin. Yung tubig ko nawala doon, pero may tubig ako doon kanina. Tubig, uh, maraming tubig, prutas, kasi antioxidants yan, gulay, mga vegetable, yung mga citrus, mayaman sa vitamin C. Basta lahat ng antioxidants, kainin natin. Kapag, Nagbabalak na tayo maghinto ng panini Yes, Doc Lisa, nabasa ko na yung mga comments nila. Sabi mm. nila, napapanahon daw yung topic natin kasi mm -hmm. meron silang ubo, may sipon, may lagnat, mahina ang pakiramdam. Maganda itong mga vitamin C para sa inyo para lumakas. Siyempre, kailangan pahinga. Tsaka dito sa Maynila, dito sa Pilipinas, medyo Polusyon. medyo malamig ngayon tsaka medyo umuulan-ulan, ha? Pag umuulan-ulan, mas nagkakasakit tayo, na ambunan, nauulanan. Hindi po yan yung kasabihan lang ng matatanda. Kasi pag nalalamigan yung katawan natin, na ka ng ulan, wala kang payong, uh, lumalamig yung katawan, humihina ang immune system. Bakit? Mm -hmm. Itong mga white blood cells natin, mas hindi makagalaw itong mga sundalo sa katawan na lumalaban sa virus, sa microbiome, mas hindi siya makagalaw kaya mas natatalo tayo kadalasan uh, nagkakasakit tayo. Yes, yes Doc Lisa. So tapos na tayo sa ating mga diniskus mga pagkain para sa respiratory system. Yes, Doc Lisa. Yung mga juice ano bang pwede nila? kalaman uh, kalamansi juice. Kalamansi juice, dalandan juice mm -hmm. na papanahon ngayon, mm -hmm. mura. Eh lemon, alam mo mura na ngayon ang lemon sa palengke. Hindi so, na siya mahal. Maraming mga video si Doc Lisa mga kalamansi water, lemon water, ah. very healthy po para sa inyo. Huwag lang iinumin ng purong-puro ha. Maraming nagpapaka... Oh, may tubig, may honey konti. Oo. hindi pwede purong uh, lemon, purong kalamansi. Baka sumakit si kumura mo. Konti lang mga mm -mm. isang uh, konting, uh, drop lang or binababag natin. Tubig. Pwede naman. Mm -mm. Okay, punta na tayo sa next topic natin. Dok Lisa, ang pinakamahalaga yung tuberculosis. Ah, ko na to. Ang dami natin na-prepare ha. Tignan nyo ha. Dami natin preparation. Yan ang preparation ni Doc Lisa. Mamaya, pakita niya paano pagluto ng chicken soup. Ano ba itong hinanda mo, Doc Lisa? Silipin ko na. Uy, laki ng manok ah. Ayos sa Kakainin ba natin? Oo. Uh -uh. yan mamaya. Ihigupin ang sabaw. At ito mga na-prepare natin sa inyo. At dito yung mga boards natin. At ito pa ito mamaya, tuturo din natin itong mga para sa ubo. So ngayon, ang topic natin ay para sa tuberculosis. Very important. Okay. Baka madaklisa. ah, marami po, oops. Magas lang akong kamay, malagit yun. Ihinto na daw siya ng paninigarilyo. Okay, good boy. Ito po, napakahalaga nitong topic ah uh, hindi ko alam po kung bakit hindi ito pinag-uusapan sa mga TV natin, sa dyaryo, sa radyo, sa social media. Ito sa akin pinakamahalagang ma topic natin. Uy, may tumatakbo. Pinakamahalaga. Kit ka ngayon na. Ah. Ang ganda ng kulay mo ngayon na. Ah. Yes, ganda ng t-shirt mo, Dok Lisa. Uh, uh, kulay yeah. red. Oo nga. Nakakabigay ng kulay. Nakakabigay ng kulay sa muka. Ito po, napakahalagang topic, tuberculosis. It's a very, very, very serious public health threat sa buong Pilipinas at dito sa Southeast Asia. Uh, papakita ko sa inyo yung mga datos, alam to ng mga doktor, alam to ng Department of Health. Alam nila to kaya lang hindi nila maiabot sa publiko. Gano'ng kalala ang problema natin sa TB? Sa Pilipinas, ang estimate, wala tayong numbers eh. Pero ang tansya nila, around 400,000 or 600,000 na Pilipino may active na tuberculosis. Ha? Kayo, kamag-anak nyo, magulang nyo, dun sa barangay ninyo, I'm sure may kilala kayo may TB. Minsan, hindi sinasabing tuberculosis. Sinasabi lang kasi nga, nahihiya sila, sinasabing mahina ang baga, yun na yun. Ha? Sinasabing may spot sa baga, yun na yun, TB na yun. Sinasabing may kulani yung bata, malamang TB na rin yun. Sinasabing primary complex, tuberculosis na rin yun. Sinasabi, may na-question isang araw, hilar adenopathy, may kulani sa tabi ng lungs, malamang 99% tuberculosis na rin yun. Granuloma. Mga granuloma, tuberculosis na yon. Bakit ganun karami sa Pilipinas? 400 000 to 600,000 sa atin may tuberculosis. Tapos, ang problema sa TB, bawat isang pasyenteng may tuberculosis, makakahawa po siya ayon sa pag-aaral to ng DOH, ng mga mga scientists natin, makakahawa siya ng sampung tao every year. So, pag isang pasyente may TB sa pamilya ninyo, hindi gamutin, kadalasan yan, si tatay hindi nagpapagamot. Eh, pag si tatay may TB, hindi nagpagamot, maahawa niya si Mrs. yung anak niyang 1 year old, yung anak niyang 2 year old, magkaka-primary complex. Buong pamilya, magkaka-TV, pag doon sa barangay, sa katrabaho niya, makakahawa rin niya siya. O doon sa kasamahan niya sa work niya, mahahawa niya. Sampung tao ang hahawahin niya bawat taon. Delikado ba ang TV? Pag hindi ginamot, delikado. Delikado. May namamatay. TV nakakamatay pag hindi ginagamot. Tapos, ang nakakatakot pa dito, ayon sa ating halos isa sa pinakamagaling or na expert natin dito sa Pilipinas sa TV, ay si Dr. Camilo Roa. Lagi namin siya ginag-guest. Dr. Camilo Roa, <coughs> head siya sa TV, mga coalition sa Pilipinas. Siya talaga talagang leader natin sa Pilipinas. Bakilala niyo siya. Dr. Camilo Roa, sabi niya, 80% ng Pilipino. So, 80 million Filipinos, ha? 80 million. Kailangan alam to ng government. Kailangan alam to ng senador, politiko. 80% ng Pilipino may latent tuberculosis. Ang latent, nakatagong TB. So, meron ako. Nakatulong malam, lang dyan. <clears throat> meron din siya. Malamang meron kayo nanonood. Basta Pilipino, nasa Pilipinas, 80% may latent tuberculosis. Paano nalalaman? nakukuha yan sa mga test eh. Nate-test nila yung mga, yung mga PPD test. Tawag yan latent TB. Nakatago siya, itong TB natin, tulog. Tulog. Maganda tulog siya, ha? Pero pwede siya magising. Paano magigising yung TB? Misa magtataka kayo. Uy, si yung ate ko, nagka-TB na lang. Wala namang ginagawa. Hindi naman nahawa. Bakit? Nakatago sa atin. Dahil Filipino tayo. Kung American ka, Kano ka, wala kang latent TB. Swerte sila dun. Wala eh. Dito sa Pilipinas, talaga nagkalat na talaga sa atin. Uh, ang may latent tuberculosis, 80% ng Filipinos At lalabas to kung hihina immune system, magpapapuyat ka, puro ka bisyo, nagkakaedad, magkaroon ng cancer, kidney failure, magkaroon ng malalang sakit, kahit magkaroon ng AIDS yung mga HIV AIDS sa atin, lumalabas yung TB nila. Kahit anong sakit na malala, magigising itong TB yung pinakita namin yung bakterya kanina, di ba? So, pag nagising siya, eh, mahirapan tayo. Ha? So, hindi ako nagbibiro. Alam ito lahat ng public health expert. Hindi lang tinatalakay. Please. Ito yung nakamamatay. Ha? Ito yung nakamamatay na sakit. 400 to 600,000 Pilipinos, active TB. 80 million Filipinos nakatagong TV at ito ang pinakamasakalap sa lahat. Sa Pilipinas, itong 400 to 600,000 doklisan na may active TV, yung talagang nakakahawa, ilan lang nagpapagamot, hulaan mo. Alam nyo po ilan lang, base sa studies ng ating mga experts sa baga, only 33% sa bawat tatlong may active TV, isa lang ang nagpapagamot isa lang nagpapagamot. One lang. Yung dalawa, yung 66% tuloy-tuloy na nakakahawa. Alam niyo yan. Kaya ako ginagawa itong Facebook Live. Nakikinig po kayo, nanonood kayo sa amin. Malamang may kakilala kayong may TB na ayaw magpagamot. ba? Diba? self medicate lang siya. So, yan ang problema. Sariling inom. Gano'ng katagal ang gamutan sa TB? Six months. Walang Minimum. tawad. Minimum six to nine months. Bakit? Salbahe itong bakterya na ito. Eh. Yung pinakita ko sa inyo. siya. Ah, uh, pag ubo-ubo, uh, tonsils, seven days antibiotics, patay na yan. Cleared na yan. Ha? May mga sipon, uhog, five days, seven days, tanggal na yan. Pero ang TB, kailangan mo six months to nine months na gamutan araw-araw para mapatay natin siya. Ha? Kaya sa Pilipinas, isa lang sa tatlo ang umiinom ng tamang gamot. Yung 66%, I, I think mga 300,000 people, tuloy-tuloy ang pagkalat ng TV. Kaya number... Sa buong mundo, alam nyo, number ilan tayo? Sa buong mundo, merong how many countries? There are 100... Uh, ito, papakita ko ah. Uh, around 190 countries sa buong mundo. Ganong karami. At sa Pilipinas, number 9 tayo to. 196 ang bansa sa buong mundo. Ang Pilipinas anong number sa 196? Saan tayo 100 sa gitna sa dami ng TV. Hindi number 9 tayo top 10. Number 9 tayo sa dami ng tuberculosis. Ang ah, tumatalo lang sa atin India. Yung mga India na maraming tao. Mas marami kasi sila. Oo. At China din, maraming tao kaya mas marami. Pero tayo number nine tayo. Uh, worldwide ha? pero yung ibang experts natin sasabihin good news na daw number 9 kasi dati daw number 7 tayo eh ngayon number 9 pero uh, number 7 number 9 ang dami-dami sa Asia number 2 tayo 'di ba hindi naman dapat yan kaya nga sa US 'di ba kayo mga OFW alam niyo 'di ba hindi kayo maka-abroad lagi kayong bagsak 'di ba magpapa-x-ray may spot sa baga bagsak na 'di ba kaya hindi tayo maka-abroad kaya nga, health is wealth eh. Nagka-spot tayo sa baga, hindi na tayo maka-abroad, hindi na tayo makatrabaho sa Jollibee, Macdo. Paano? Ito nga kasi. Dahil maraming hindi nagpapagamot, hindi alam ang TV, that's why this episode is very, very important. Ginawa namin para sa inyo. Yes, Doc Lisa, pakita ko itong mga pictures. Saan nga sila makakuha ng libreng gamutan, Dr. Lisa? Oo. Uh, merong mga health center. Pagtanong mm -hmm. lang sa inyong mga barangay captain o barangay mga uh, tanod, saan yung pinakamalapit na health center na nagbibigay ng libreng gamutan sa TV. Ang tawag po dyan, DOTS, D Directly Observed Therapy. So, pupunta kayo kada linggo. Oops, Pupunta kayo kada linggo o kaya ay kada dalawang linggo at bibigyan kayo ng supply. So hindi rason ang, pagka, ang pagkawala ng pera sa hindi pag-inom. Kasi may ibinibigay na libre ang gobyerno. Hanapin lang natin. Yes, so pwede po kayong mag-comment. Alam ko nanonood kayo. Alam ko marami sa inyo nasabihan may spot sa baga. Meron kayong kakilala, hindi umiinom, nagtatago, nagtatago kasi nakakahiya hindi naman nakakahiya eh. wala naman kayong kasalanan eh kung nagkaroon ka ng pulmonya nakakahiya ba o nagkaroon ng TB nakakahiya hindi naman nakakahiya bakterya siya eh tuturo ko sa inyo ano sintomas paano nahawa anong gamutan anong gagawin para ma-cure natin to maligtas natin yung bayan natin kasi health is wealth pag walang health wala tayong wealth walang pera at sa mga pwede pa nating puntahan ano oh ang lung center of the Philippines. Yes. Pag naman nasa probinsya tayo, punta tayo sa mga provincial hospitals. Yes, so ito ang napakahalagang topic na uh, ayusin natin. Tagal ko naman yung mic ko. Pakita ko yung mga pictures natin. Ha? Ito na. Yes, Doc Lisa, talagan mo ako. Uh, yeah. you can get a chair, Doc Lisa. Ito ha, ah, mga sintomas ng TB. Yan, yeah. ipapakita natin. Okay. Yan. Camera woman, si Doc Lisa. Yan. Ano ang tuberculosis? Pakita natin. Yan, Kaya yung microbio, bacteria. Ito siya, oh. ito yung tsura niya. Oh. Yan. Parang, parang, nung, parang yung pinakita ko kanina. Yung pinakita ko kanina. Ayan, oh. no? Oh. Ayan, Pinakita ko yung basila, yung bandarito. Ayan, oh. Yun siya. Laki. So, ito naman yung tsura niya. Ha? Huh? Okay. Paano kumakalat ang tuberculosis? Papakita ko 'yan ng pagkalat. Sabi ko sa 'di ba, 600,000 Filipinos may active ha sa mga barangay. Paano makikita? Kadalasan payate. Eh. Pero hindi lahat ng payata, Dok Lisa. May mataba, may malusog na may TV. Hindi porke... at hindi wala sa yaman at hirap, ha. Mm -mm. Parehong pwedeng magka-TV. Mas madalas lang sa mahihirap kasi nga kulang ang sustansyang kinakain. Kaya ganun. Ito. Ito siya may TV. Kita mo. Umubo. Ubo. Nagsalita. Naubuhan ka na ba ng isang tao? Yan, oh. Hindi niya sinabi may TV siya. Hindi siya nagpapagamot. Ayaw niya magpagamot. Tinatago niya. Yan. Pag ubo, nahawa na to. So, sampu ang mahawa ng bawat tao every year. Ha? So, iwas. Alam niyo na pag iwas, di ba? Layo mga 4 feet o 10 feet away. O, pakita natin ang sintomas ng tuberculosis. Ito ang sintomas. Una-una, first symptoms natin ay ubo. Pwedeng may dugo, pwedeng walang dugo. Ito daw, may, may blood eh. Pakita natin yan. See? Tapos second, pwede ka magkaroon ng chest pain. Siyempre, sa dibdib, eh, masakit din pag-ubo. Pwede manghina yung mga may tuberculosis, di ba, nangihina. O lahat sila nagsasabi, mahina ang pakiramdam. Oo, depende sa laki. Namamayat. Weight Kahit loss. pareho o mas lumakas kumain, namamayat. Yan na, TB na, TB symptoms. Yung iba walang symptoms sa x-ray lang. Nilalagnat sa hapon. Sa hapon may sinat. Ha? Bakit lagi parang 39 degrees? Huwag niyo itago, ah, mabilis lang gamutin yan. Ha? Pag hindi nyo kasi ginamot. Sa mga nakikinig sa atin, alam ko nanonood kayo ng FB live namin. Uh, kung meron kayong nasabihan na kayo may spot sa baga o meron kayong ganitong sintoma. Ito, pinagpapawisan sa gabi. Night sweats. Paggabi, pawis. Alam mo bakit nagpapawis? Nilalagnat. Nawala yung lagnat uh, na mamawis. Sino ang tinatamaan? Sa Pilipinas, lahat tayo affected. Paano nga? Sinabi ko nga 80%. Eh. Pero yung mga madalas lumalala ito mga bata ang tawag dyan primary complex may spot sa baga mahina ang baga may vitamin sa baga hindi po vitamin sa baga gamot 'yun sa tuberculosis pag sinabing vitamin sa baga gamot 'yun sa TB ah uh, iniba lang yung pangalan yung mga may HIV ha lumalabas yung mga sakit smokers yan at yung mga may edad kasi humihina na immune system doon lumalabas yung sa tuberculosis. So, yan ang natin. Sa buong mundo, ito ang buong mundo, TB. Sa buong mundo, ang pinakamaraming TB, yung dark blue. Dark blue. Ito mo, sa US wala. Oh, wala US. Tingnan mo dito, US wala. Tingnan mo ang Pilipinas. Wow! Yan tayo, dark blue. Yan, winner tayo, dark blue. Kaya talagang, aayusin ah, natin itong topic. India rin, dark blue. Kasama tayo sa dark blue. So, yun ang binabantayan natin. Ha? Yan ang mga symptoms. Yes, Doc Lisa. Pakita ko pa to isang picture ng gamutan na, ha? Gamutan ng TB. Okay. Uh, shortcut ko na sa inyo para alam nyo ng tamang gamutan. <clears throat> ito. Sa mga bata, may tulong yung BCG vaccination, yung pagbabakuna. Ito, BCG. Na BCG na ba kayo? Actually, bakuna siya sa tuberculosis, itong BCG. Pero ang BCG po, hindi siya 100% effective. Ang trabaho lang nitong BCG vaccine, uh, pinoprotect ka lang niya na hindi magkaroon ng komplikasyon ng TB. Magkaka-TB pa rin, pero hindi ganun kalala. Kaya lahat ng bata kailangan BCG. Para magamot, magpa-check up early sa doktor. Papa-x-ray tayo, ha? Meron tayong mga x-ray papakita. May spot sa baga. Kadalas sa apex, apical area. Narinig nyo nga, pina-x-ray kayo, apicolordotic. Pag sinabing apicolordotic, naghahanap ng TB. Tapos, ang napakahalaga, pag si meron kayong kamag-anak sa bahay may TB, papa-x-ray nyo na. Kasi, kailangan i-x-ray lahat. Tatay, nanay, anak, kuya, uh, ano, kapatid, papa x-ray lahat kasi mamahahawa niya eh. Kaya kung may isang matigas na ulo, itong si tatay, kita mo happy-happy siya, mataba siya, pero nahawa na niya. ba diba? Huwag pong matigas ang ulo. Ang dami ko ng pasyente ganyan. Sasabihin sa akin minsan, Dok Lisa, nung patient, ah, bali wala yung TV sa akin. Kita mo, taba-taba ako, Dok. Tingnan mo, taba, taba ako. Ano, laban ng mikrobyo yung sa akin. Kalokohan eh kalokohan yung sinasabi. I mean, may TB siya, nakita mo na sa x-ray, binibigyan ko na ng gamot, ayaw pa rin. Sabi ko, maawa ka sa anak mo. Yung anak mo, may hika na, inuubo na, magkakaroon na ng TB. Ang gagawin lang ni tatay na mataba, mataba kasi siya eh. Sabi niya, ayaw niya uminom eh. Kasi macho daw siya eh. Hindi daw siya takot dito sa TB. Kahit kitang kita na sa x-ray, kahit kitang kita na sa plema, yan ang problema. Matigas ang ulo. Sa Singapore, alam mo anong ginagawa Doc Lisa sa may tuberculosis na ayaw magpagamot? Anong ginagawa nila? Kulong! Kulong! Kulong in jail! bilib ka talaga. Hindi, para magbigyan ng gamot. Kulong, bibigyan ng gamot. Tapos pag nakainom kayo, bigyan ko naman kayo good news. Pag nakainom kayo nung gamot sa TB, iinumin mo lang yung tableta, apat na tableta, cured ka na eh. Apat na tableta, inumin mo ng two weeks, dalawang linggo, hindi ka na nakakahawa. Hinto, sa weeks, Yes. Sa loob ng two weeks, pag nainom mo two weeks, hindi ka na nakakahawa. Pwede ka nang bumalik sa trabaho. Oo, pwede ka na bumalik sa trabaho after two weeks, pero hindi ka pa cured. Kailangan mo tapusin yung six months to nine months. So, ibig, sabihin, two months ka lang magpapahinga sa trabaho, two months ka lang muna nakahiwalay, yung mga pagkain, yung mga gamit mo, two, two weeks lang pala, two weeks lang, tapos nung tuloy-tuloy na. Pakita natin, ha? So, yung mga kakilala nyo, pakitag naman, pakishare itong video, ha? Para to sa inyo, para to sa kinabukasan ng anak ninyo, kawawa naman si baby. Ha? Mabuti ko ikaw lang mahahawa. Alam mo naman yung x-ray mo. Huwag mo na itago yung x-ray mo. Kahit luma yung x-ray, papakita ko mamaya, nawawala ba ang TV? Tatanggalin ba natin yung spot? Makaka-abroad na ba kayo? Sasagutin natin mamaya ito. Lead happy life exercise sa walang bisyo para mapatay ang TV, mabilis patayin. Ah, tulog. Huwag muna puyat. Huwag puyat, ha? Balance diet. Ito ang cute na manok isda. So kailangan kumain ng mas marami kasi ito. mamamayat kayo at manghihina. Oo, ito, dairy. Yan, gatas, itlog. itlog. Mas, ganda. Gulay, isda. Cute na picture. Tapos ito, exercise, ha? Kont konti lang extra Pahangin. Fresh air. Fresh air. Kasi yung baga mo, may spot eh. Fresh air tayo. Yan. Konting jogging. Pag umiinom na ng gamot. Okay? Alam ko, hindi kayo nagko-comment. Pero yung mga may sakit, ang goal ko dito, magpa-check kayo sa doktor. Punta kayo sa health center. Ituturo ko lahat, pati yung gamutan. Siyempre, ito ang pinakamahalaga dito, Dr. Lisa. Uh, pag inuubo, itatapon sa tissue, ha? magko-cover ng muka para hindi makahawa ng ibang tao. Huwag pong dura ng dura sa madidilim na lugar. O oh, bawal dumura. Hindi na mamatay ang mikrobyo doon. Hindi naaarawan. Ganito mangyayari ah. Isang tao may TB or pulmonary niya. Dumura, dura. Pumunta dito yung dura. Okay. Kunwari, kunwari nandito yung dura. Basa, madilaw yung dura ha, nandito ang mangyayari diyan, matutuyo 'yan, 'di ba? Mahahanginan. Palagi natin ito yung dura, yellow, 'yan, no? Tapos mahahanginan 'yan. Pag nahanginan 'yan, matutuyo yung ano, yung yung plema. Pag natutuyo na yung plema, yung malapit na siya matuyo, mahahanginan 'yan. Diyan lilipad ang tuberculosis. Yung natutuyo plema, kung madikit pa yung plema, hindi pa lilipad yung TB. Eh. Yan ang turo nila, Dr. Roa. Pag matutuyo na daw, diyan daw lumilipad. At pag nalanghap natin, yan. Kaya nga sa ibang bansa, anong gagawin? No spitting. No spitting. Ipipulong. Bawal dumura. So, yan na. Yan ang reason. Hindi sila naga nagbibiro-biro kasi kailangan talaga. Tapos, papakita ko ng gamutan para sa inyo. Okay? Ang gamutan natin sa TB ay apat na gamot. Tuturo natin sa kanila. Ito na. Okay, Doc Lisa, pakita natin. Apat na gamot ang binibigay sa TB, 6 to 9 months. Isoniazid, INH, ito rin yung binibigay sa bata, yung mga mahina pulmon. Rifampicin, yan ang pangalawang gamot, binibigay. Pyrazinamide, bangatlong gamot, binibigay tambuitol. Ito, Ito yung apat na kadalasang binibigay para sa tuberculosis. Kadalasan ang binibigay sa mga may edad apat na tablet, apat na combination uh, for two months, apat ang iinumin. Tapos after four months, uh, after two months, um, babawasan dalawa o tatlo na lang iinumin. Good for four months. So two months na marami, four months na mas konti, equal six months, cured ka na. Magaling ka na dapat. Ha? Magaling ka na dapat. Pero binabantayan natin yung konting side effect, babantayan ang liver mo, uh, papacheck ka rin monthly, SGPT, SGOT, yung mga uminom ng TB medicines, nag iibang kulay na ihi, uh, nag-yellow, nag-orange, okay lang yon, don't worry. Tapos binabantayan din natin kung may pagbabago sa mata. Pero, wala naman tayong choice eh. kasi kailangan talaga tayo uminom nitong mga gamot. Ito yung mga TB. Oh. pakita natin daw ulit siya. TB bacteria. Ayan, oh. ito na sa kaliwa. Na minapakita ko sa kanila. Yan ay tsura. Ito, ito. Kinulayan yan sa microscope eh, kaya ganyan na yung ha? Napakarami sa atin, tsaka ang bilis makahawa. Bilis makahawa. Tsaka may tibing konti. May tib Ito naman ang treatment. Pakita na natin, Dr. And, uh, TB treatment, 6 months to cure, ha? Kayo lahat. Ang goal ko ngayong araw, meron kayo kung... Kung hindi kayo yung pasyente, may kilala kayong pasyente, sabihan nyo naman, please, magpagamot, tuturo natin sa libre Mamaya, Dok, Lisa. More than 6 months to treat, 6 to 9 months, ha? Minsan, may side effect, pero bawal uminom ng alak habang uminom ng gamot sa TB. Kailangan monitoring, araw-araw umiinom, bawal pumalya. Pag pumalya ka, lalong lalakas ang TB. Ulit, ulit. Ulit tayo. Repeat. Marami ang tigas. Sa day one. Ang dami ang tigas, tigas, tigas ng ulo. Please. Ay, nako. Ilang dasal abuti ah. natin. Tigas, tigas ng ulo. Tinamad, nabisi daw. Iinom dalawang. Kakasawa. Iinom ng one week. Titigil. Ayaw na. Malakas daw siya. Wala daw siya pakialam. Ay, paano naman yung pamilya mo? Paano yung kapitbahay mo? Kahit katabi mo sa jeep. Oo, oh, mo lahat, di ba? Ngayon, itong mga matitigas na ulo, ayaw uminom, one week lang daw, two weeks, ito mangyayari sa kanila. Hindi na TB makukuha nila. MDR TB. Ibig sabihin, super tapang na TB. Drug resistant. Ibig sabihin ng drug resistant, dahil nga hindi mo ininom ng kompleto yung gamot mo, wala nang epekto itong gamot natin sa TB ito, ito pinakita kong 1, 2, 3, 4, mawawala na siya ng effect. Paano kung wala ng effect, eh, yun na nga, mahirapan na siya magamot. Oh, sa so lung center na lang kayo pupunta. Yes, Doc Lisa, dito tayo. Yan, tingnan natin yung mga questions ninyo. Kasi alam ko, iba sa inyo, hindi pa rin convince. Di ba? So, may sakit sa baga, x-ray, ha? X-ray lang. Tapos, sputum test. ba diba, Nagbibigay sila ng plema. Anak, Lisa. Tapos, pupunta sila sa mga health centers. Kasi may binibigay. Pero alam ko sa health center, kailangan mag x-ray muna. Yung sputum, baka babayaran nyo muna konti. Oo, sila na rin po gagawa nun. Hmm, may bayad. Punta lang kayo. Pero alam ko may bayad konti. Pero konti lang naman. Oo. Tapos yung gamot, kadalasan binibigay nila ng libre. Pag adults, kung sa bata, alam ko sarili mo at ang bilhin. yung pag sa yan ang masaklap, kailangan uh -huh. pa ho nating bumili. Pag doon kayo pumunta sa lung center, parang di ko lang po sure, pero parang uh -huh. kasama na yung sputum at x-ray. Mga kalibre? Sana mga kalibre? Mamaya meron tayong kakausapin uh -huh. sana. Tagal. Uh, so itong TB, talagang malala siya, sinabi ko sa inyo, di ba? At pag hindi po ginamot at nagkamali ng gamot, ito ang problema hindi lang siya magiging TB, magiging multi-drug resistant TB. Sabihin, uminom ka ng gamot, useless na. Ayaw nang gumaling. Bakit nagiging multi-drug resistant? Kasi maraming kababayan natin, tigas ng ulo, inum lang konti. ininom lang siya one week, ayaw na. ba? Diba? Hindi magpapacheck up sa doktor. Uh, Siyempre, yung iba nga, mahal. Mahal naman yung doktor. Kaya lang, hindi sila nagpapacheck up. Kaya mali-mali ang inom. So, ang inom dapat, six months, tuloy-tuloy, araw-araw para mapatay. Kadalasan mga 4 tablets a day. Ito ang kasing taba ni Doc Lisa, mga 3 tablets. Hindi, eh, tumaba ka lang yan. Mga 4 tablets oh, a day. O, depende din yan sa inyong weight. weight. Sa weight o niya, tiba? mga 4 tablets. Ako, ako, mas malaki ako. Kung, kung kailangan ko, 5 tablets. So, ganoon lang yan. Eh. 4 or 5. Iniinom yung mga TB medicines sabay-sabay. 1 -sabay. hour before meals sa umaga. Bakit sabay-sabay? Gusto nila kasi mataas sa dugo mo para patay, patay yung, ang mikrobyo. Oh, uh, tsaka yung mga TV nagtatago dito sa taas. Uh, dito sa... Pag x ray dito sa apex. Bakit sa apex nakatago? Gusto nung mikrobyo mahangin eh. Maraming oxygen. Uh, maraming oxygen dito sa taas natin. Yun ang gusto niya. Kaya doon siya nagtatago. Doon siya namamahay. At doon natin siya papatayin itong TV. Pag sa health center, libre ha huh? every month papa-check tayo sa doctor SGPT SGOT ang ginagawa sa barangay ay ano DOTS what's dots doc Lisa uh, directly observe therapy therapy Ibig sabihin may magbibigay ng gamot para sa iyo. Oo, iaabot sa iyo, iinumin mo sa harapan abot. niya at isasamang isang kasama Yan, sa bahay. Abot at inom. Para i-make sure na hindi niyo nilalagay sa ilalim ng kutson o pina-flush sa toilet. Napakagaling naman binigyan ng libreng tibing gamot pin-flush pa sa toilet. Oh, ganon uh -oh. pagkatapos na ilang buwan ma-discover nung kasama sa bahay tinago Kaya may mag-o-observe habang uh -oh. iniinom mo kaya pag mayroong may TV sasamahan mo titignan mo kung talaga pinapasok kung talagang linunok, directly observed therapy yun daw ang very effective ayon sa World Health Organization hindi pwede ba bigyan mo 6 months 2 uh, months wala na lang kita-kita hindi pwede yun eh Eh, matigas nga kailangan laging kita-kits laging kita-kits mm -hmm. okay tapos kung gusto nyo sa private, pwede rin naman. Papacheck tayo sa doktor. Gusto nyo bumili na tableta in private, pwede rin. Ah. Actually, ito yung mga gamot. Eh. Sa may kakayanan, hindi naman ho ganun kamahal. Medyo yes. mababa na rin ang presyo ngayon. Sasabihin ko na yung gamot, hindi naman bawal oh, okay. sabihin eh. Sabihin ko na. Like maraming brands, merong iba yung yes. mga kombi, Pero yung madali matandaan yung mga Myrin, eh. Myrin-P ito lang lang. Mm. Ang Myrin-P 40, uh, binibigay yan mga 2 months ng ganoon sa, sa normal tibia at yung Myrin P na lang yung mas mahina 4 months naman 2 months Myrin P40 tapos 4 months ng Myrin P tapos uh, aning na buwan tuloy-tuloy pero kailangan may check yan ng doktor. Bawal niyo bilhin, bawal niyo inumin ng basta-basta, hindi basta-basta. Eh. Pero sinasabi ko lang sa inyo para alam niyo kung magkano presyo, para alam niyo na ipupuntahan para hindi kayo matakot. Magkano 11 pesos per tablet, apat. Siguro kung sa private ka, 44 pesos kung ay mo pumila ng mahaba. So, mga 44 pesos, so mga 1,500 a month for 6 months, pwede na yun. Tapos, papacheck ka sa doktor, may bayad ka doon. Kung sumo sa private, mabilis. Sa health center, gusto mo makalibre nitong mga gamot, pipila lang tayo konti. Ha? So, ganoon lang. Ito yung mga tanong nila. Maganda bang klase yung nasa health center? Yes po, kasi galing abroad yon. Galing abroad. Donation Maganda. sa atin. Yes. Minsan okay naman. in Germany pa. Ang nagbibigay sa atin abroad. Mag, okay po yon. Magtiwala mm. po kayo. No problem. Tapos, <clears throat> kakayanin nyo yan ha. For 2 uh, two months, tsaka form. Wala kayong choice eh. Kasi pag hindi kayo iinom, yung TB, ah, ito pala, hindi ko pa pinakita. Ang TB, uh, salbahi siya. Pupunta siya sa buto. TB of the Bone. Napakasakit nun. Iyak. Iyak tayo sa TB of the Bone. Walang mas masakit na sakit na painful sa buong mundo. Mas masakit pa sa pagbunot Cancer, ng... Cancer. Sa pagbunot uh, ng ipin na walang anesthesia. Mas masakit pa sa inoperahan ng walang anesthesia. TB of the Bone. Yan ang pinakamasakit sa lahat. Pots disease eh. Lumilipat. Merong mga ganyan. Meron din po TB sa kulani. Marami rin nagkakaroon yan. Dito, yan. Meron din TB of the brain. Yes. May TB of the stomach. Talagang kumakalat yung Kahit TB. Kahit saan makikita nyo. Oo. Uh, kalala sa US pag sa abroad ito na sa mga OFW mga gusto mag abroad mga nakikinig sa atin pag nakita ang kayong may x-ray na may spot di ba ba diba mag abroad kayo x-ray medical medical ano yung nila TB Bata hinahanapan ng TV. Eh, alam nila, 600,000 dito may TV. Alam nila, 80% may latent. Kaya tayo pinapa-X-ray eh. Tatrabaho ka sa fast food, papa-X-ray. Ano hinahanap? TV din. ba diba? So, pag nakitaan ng positive, may scar, gagamot kayo ng 6 months. Ang tanong niyo Doc, yan ang tanong niya, maka-abroad pa ba ako? ang problema ganito. Ayon sa ating experts, ang dating guest natin si Jubert Benedicto. Magaling din siyang lung specialist. Sabi niya, pag x-ray nyo may spot na, one-third, tatlo kayo, tatlong tao kayo, ng x-ray may spot. Naggamot na kayo ng gamot sa TB. Ininom nyo na for six months. Sa tatlo, yung x-ray nung isa, magno-normal. Normal to. So, happy siya. Ang x-ray nung isa, nag-improve. Nabawasan yung parang cloudy clouds dito, mga infiltrates, pero meron pa rin. So, hindi ka pa rin maka-abroad. Isa lang maka-abroad. Yung isa gumanda, pero hindi pa rin abroad. Hanap trabaho sa Philippines. Yung isa naman, yung x-ray, hindi nagbago. Bakit hindi nagbago? Peklat na kasi. Pero yung tatlong uminom ng gamot, magaling na sila. Yung tatlo, wala ng TV, Yung tatlo, pwede na sana mag-abroad. Pero kasi nga yung x-ray nitong dalawa may nananatiling peklat, stay tayo sa Philippines. Yan ang katotohanan. Mm -hmm. Diba? Kasi takot nga ibang bansa doon sa mga peklat eh. Hindi sila sure kung gumaling oh. o hindi. Kaya pasensya tayo, hindi tayo matatanggap. Kahit yung pag-abroad as tourist ngayon, mm -hmm. Canada, Australia, mm -hmm. US, dadaan kayo sa masusing... Uh, mga check up. Yan, ang dami na, na natin atin. questions, Doc Lisa. Ang ah, ko na eh. Umiinom daw siya Fixcom. Okay lang, uh, Fixcom. Fixcom, Rimstar. Okay, lahat yung maininom ininom okay. nyo. Tuloy-tuloy nyo lang. Papacheck lang kayo every month. Ha? Pag nag-graduate kayo, six months, sama ako sa graduation nyo. Ha? Maghahanda tayo ng pansit. Uh, may nag-comment lang, binibili mm. din daw nila sa health center. Hindi ko po alam mm. bakit gano'n. Report natin kay sekretary, ba't naman binibili sa health Apo. center. At unless walang supply yung health center nyo, hindi nakakahingi. So bumili na lang yung taga health center. Ay nako. Ay nako, Ay, nako ang sagot ko dyan. Bakit nagbebenta ang health center? Hindi pa naman natin nabe-verify. Pero hindi Apo. po dapat. Hindi po dapat. Ha? So, kayong nakakonvince ko, hindi porke mataba, uh, hell, uh, hindi na magkakatibi. Pero kung payat kayo, lalo kayong lalakas. Gagana kayong kumain. Anong bad kayo kumain. Ano ba't kayo gagana kumain? ba kayo tataba? Parang ganito. Kasi pinatay mo yung mikrobyo eh. Ha? Napatay na yung bakterya. Lalakas ka na. Mabubuhay ka na. Safe na anak mo. At cured ka na from TB. Six months lang. Konting tiyaga check up every month marami ang nirarangomo yes. sa TV tabs, try tabs tama din po 'yon yan tanong bata may scar mawawala po ba minsan hindi nawawala kasi yung batang primary complex ay eh, nahawa nung nanay nin tatay di ba skin test meron din skin test na question pag in skin test ka nilalagyan ng parang TV na mahinang TV pag lumaki yung pula may sukat yun eh. Pag, pag namula ng malaki, magsabi, nag-react yung katawan mo, may TB tayo. May sukat siya. Nagpantal. Nagpantal. niya kita mantal Okay. So, may scar daw, pero wala naman TB, naka-abroad pa rin. Nabuti. Uh, okay yun. Okay. Wala po bayad sa health center. Sabi nung isa, wala siya. Sabi nung isa, meron. Quadrimax, Duomax, correct? Apat na tablets for the first two months and two or three tablets for the next uh, four months. Pero may balita lang last week sa Jaryo na napaka medyo hindi good news eh. Ayon sa research sa buong mundo ha. Ito very latest dito nila mapapanood sa Facebook Live natin. Salamat sa pag-share. Yung multi-drug resistant TB, yung salbahing TB na hindi gumagaling sa four drugs natin. Tsaka yung extremely drug resi resistant TB na sa Pilipinas na yan ha? Kahit anong gamot, talagang magkakalat siya ng TB. Nahahawa din daw yan Dok Lisa. Nahahawa daw. So kung ako, merong extremely drug resistant TB na matapang na TB na walang nakakapatay, inubuhan ko siya na healthy ka, hindi ka ordinary TB. Mm -hmm. Extremely drug resistant TB ka na rin. So lalo na kung kasama hmm. niyo sa bahay, Oo. sasabihin niyo sa doktor yung kanya MDR TB or XDR TB. PhilHealth ni pata cover ng PhilHealth kasi tablet eh outpatient, oh, outpatient pa lang oh. po 'yan. So 'yan, meron nagsabi mataba daw siya, uh, pero mahina ang baga, Inom lang ha. Nakakasira sa TB ang gamot ba sa TB? Nakakasira ang gamot ba sa TB Hindi po. Kasi wala tayong choice. Eh. Pag hindi natin ginamot ang TB, pag hindi mo ininom yung apat na tabletang 'yon, baka ka tb ka sa kidney? Oo, Oo, talo at patay tayo. Pag hindi mo ininom yung apat, patay di ba? Diba? Pag ininom mo yung apat, 99% buhay. 1% baka may side effect. Lahat may, baka magsuka. Kung may side effect do sa apat, a-adjust yan ng doktor. Kaya nila. Ayusin. i A-adjust. Basta balik lang kayo. Binigyan ka apat na gamot sa TV. let's say, maselan ka, hindi kahiyang. So, baka bawasan ng isa, papalitan nila ng iba meron namang ibang ibibigay sa iyo. Para pagkain, pangdi bagay sa itong hindi mo type itong gulay mm, at isda, ibahin lang. Ibahin lang yung potahe, busog ka pa rin, ha? Pag hindi mo kaya uminom ng four tablets, doc, di ko kaya four, na eh. nasusuka ako sa apat na. Minsan hinahati-hati. Pwede, pwede rin 'yun. Oo, basta ha? wala lang naman yung chance. May oras po yan ituturo sa inyo. One hour bago kumain. Yes. Two hours after kumain. Malalim na itong tinuturo namin pero kailangan-kailangan. Eh. Kailangan Kasi ang daming Pilipino, ang daming nagko-comment, Doc no, Lisa. Mm -hmm. Ngayon, let's say six months, di ba? Six months, graduation na tayo. So, na tayo toga. Cured na tayo from TB. Paano kung tumigil? Ito, ito ang sabi ng experts. Pag tumigil kayo ng pag-inom ng isang On araw kung isang araw lang kayo tumigil, okay pa. Papag-graduate uh -huh. ko pa kayo. Six months, stop ka na. Pero kung tinigil mo yung gamot mo for two weeks, 14 days, hindi ka uminom ng gamot, ini start mo yung TB medicines one month, hininto mo ng more than two weeks. Alam mo anong mangyari? Repeat tayo sa klase. Bagsak. Start to, tayo ulit ng six months. Repeater. Repeater. Tsaka pag-repeater na inom ng TB, doon lumalabas yung multi-drug resistance. Bakit tumatapang? Eh kasi pinatikim mo itong TB nandito. Pinatikim mo siya ng konting gamot, humina siya. Eh hindi mo siya pinatay, lalakas siya ulit. Sabi mas niya. malakas pa Sabi siya. Sabi niya, ah, nakapractice na ako doon sa gamot mo. Sabi ng Alam TB. Ko na yan. Kilala ko na yan. Inumin mo ulit. Mas matapang ako. Kakalat ako dyan. Kalat ako sa buto mo. Kasi pinaraktis mo siya. Gusto mo siya gulatin. Wala pa siyang gamot. Ginulat mo. Six months patay. Yes may tanong, umiinom ng anti-TB, pinapainom good. din ng vitamin B. Yes po, bagay silang magkasama. Very good, ha? Bagay po sila, tandem sila. Very good yan, lahat ha. Lord, may share yes. Kasi gusto natin isave ang lahat ng tao. Kasi wala kang choice, it's an epidemic. Ito dapat talaga binabalita sa 24 hours TV patrol, sa headline. Wala nang headline eh. Headline natin. Headline po, simple lang pakishare share ang ating video para makita ng friends nyo at least health conscious kayo. Sabihin nyo, oh, para sa mga may TB diyan, panoorin niyo to, ha? Yes. Basta pwede mo naman hindi aminin eh, kung ayaw mo aminin. Pero para sa akin, wala namang masama eh. Wala namang masama eh. May kulani ako rin, may kulani eh. 'Di ba? Walang masama, walang nakakahiya sa sakit na cancer, sakit na ano, wala naman. Hindi naman siya sexually transmitted ba TB? Hindi naman eh. Wala, wala naman nakakahiya eh. Ano nakakaya na hawakan ng sipon, di ba? Meron tayong tips Lisa for active TB patients, ano gagawin nila? Ito, Lisa, matulungan mo lang ako. Sandali. Uh, ito ang ating mga tips kapag merong may TB sa bahay. Unang-una, wag ninyong hawahin ang kapamilya, ang mga sa bahay at kaibigan na laging kausap at kahalubilo. Uh, uminom na tayo ng gamot sundin ang payo ng doktor uh, lalo na sa pag-inom ng gamot at kung tatlong linggo na nga, dalawa o tatlong linggo ng pag-inom ng gamot, uh, hindi ka na nakakahawa, kaya pwede ka na ulit makihalubilo sa kanila. Number two, dun sa two to three weeks ng unang pag-inom ng gamot, dun muna tayo sa bahay, wag muna tayong pumasok sa school, sa trabaho, para hindi tayo makahawa ng ipadaling ng laway natin sa plema at yung pag-ubo ay doon nakakahawa sa iba. Uh, number 3, maganda bukas yung bintana para uh, in and out ang fresh air. Uh, kung naka-aircon kasi at close yung inyong kwarto, mas nandun lang yung uh, mikrobyo eh. Mas maganda bukas ang bintana na aarawan ah, uh, pwede tayong mag electric fan basta kailangan lang open air para hindi mo na makahawa sa ating mga kasama sa bahay sa pag-ubo pagsinga uh, pagtawa, pagkausap pagsneeze, pwede tayong mag face mask makakatulong yon tapos kung tayo ay dumudura mas maganda sana sa tissue tapos itapon at sana may takip yung ating basurahan uh, first three weeks uh, mag face mask na tayo number 6, kumpletohin kung sinabing six months or nine months, wag ihihinto, at number 7, uh, syempre gusto natin, positive thinking na tayo ay gagaling at babalik sa dati nating pinagkakaabalahan so pahinga, kain ng alam nyo, dito pumapasok yung kain mahabang marami. pahinga. Takos kain kayo ng masusustansya. Walang sigarilyo, walang alak. Yes, nakalimutan mm -hmm. ko sabihin na Marami takot, di ba? Ah, mm -hmm. uh, pag may TV, pwede sabihin sa employer, sa amo. Ah, uh, two weeks lang. Sa mga amo, sa mga employer, sa mga mm -hmm. boss ng mga kumpanya, request ko sa inyo, kung yung empleyado nyo may TV, huwag nyo papaalisin, two weeks lang. Dalawang linggo lang siya kung driver siya. Two weeks, pahinga, inom lang na gamot. After two weeks, balik na sa trabaho. Yeah. Pwede na yon, Ha? Two weeks, basta itutuloy niya, mas okay na siya. Pakita natin yung itsura ng mga TB at bacteria, e, yeah. Dr. Lisa. ba tayo hinihinga ng x-ray kapag tayo uh, uh, ay nag apply sa trabaho? Kaya huwag kayong magagaling. Kaya God's will to, nanonood kay sa amin. Alam ko marami sa inyo hindi umiinom. 70% hindi umiinom ng gamot kasi nga ayaw. Pero watching FB Live, marami nang iinom. Pakita ko na itong mga ano. Ito, Lisa. Bacteria. Ito yung tsura ng TB. Parang ganyan. Ayan, ang laki. Para siyang alien, no? No, Oh. Maraming klase ng bacteria. bacteria. Ba Merong TB bacteria. Tapos, ang tinatamaan niya, baga. Ito, baga. Ayan, pakita mo yung baga. Ah, si Mga TB basilay diyan oh. Pag in x-ray, kita dito sa ibabaw. Oh. Ito. Dito, dito po 'yan ah, 'yan, yan ito. TB. Pag dito lang mild TB. Pag umabot hanggang dito, marami na. Moderate. May ibang TB lahat, eh. buong baga. Ayun, mas nakakahawa yung buo. Pero kung spot-spot lang, kwere, spot lang, apical lang, madali na 'yan baka peklat na yan, gumaling na yan, ha? So, gaya na itsura ng bakterya na tumatama sa atin. Yan, ha? Ito, sinisira ng bakterya ang ating katawan, ang ating baga. Ito, mga bakterya nang lalabas ng toxin. Ito, bakterya siya, oh. Kulay yellow, bakterya. Toxin, kulay blue, lasun. Yung lason, tinutunaw niya yung cells. Sinisira niya ating mga ugat. Yan, ugat pati red blood cell kinakawawa niya kaya nakikita niyo nagkaka-spot spot, -spot. Ha? hindi siya cancer ah ang TB hindi cancer tapos pakita natin to Dr. Lisa yan sige kuya ito paano pag iwas sa TB at lahat ng sakit <laughs> hindi naman lahat ng sakit karamihan ng sakit ngayon itong tips natin hindi lang to pang TB pwede rin to pang trangkaso kanina ubo, pang ubo, sipon. pang sipon, pwede rin lahat yan. Sige, pwede natin dito. Lapit natin yan, ha? So, ito yung mga sintomas. Ito pang ubo kaso pang TB meron din eh. Fever, di ba? Cough. Yan eh, pangsama sa TB. Ubo-ubo. Pero mas malala lang ang symptom. So, ito mga tips ko pang iwas. Pwede pang TB, pulmonya, ubo, sipon. Yes, Dr. Lisa, atras lang. Ito ah, paano iiwas sa sa may sakit? Habang hindi pa nakakatapos sa pag-inom ng gamot, two weeks pa lang umiinom ng anti-TB, nakakawalayo. Ha? Layo. Gano ka layo? Ah, hiwalay muna siguro. Pati yung mga pagkain, di ba? Kon, kon siguro mga one week, two weeks. Konting hiwalay lang kasi nasa plema eh. Masa kamay, ano? Eh, ah, pag lumipad, kita mo to, meron siyang TB. Meron siyang pulmonya. Paglipad, ubo, hindi mo nakikita yan. Pag langhap mo, yun, shoot na, na-shoot. Pag shoot, tumubo na. Yan, direct transmission, nakakahawa. Kaya nga nga, nagiging epidemic. O yan, oh, kita mo, ha, sa may sakit, sa may TB o sa ibang sakit na nakakahawa, yan, oh, uh, umuubo siya sa gabi. Eh. Dok lisa o. Oh. Kita mo, kita mo yung naiiwan dun sa unan, kumot. Pero yung unan kumot niya, huwag kayong mag-expect makakita ng pula. Hindi niyo makikita yung pula. Invisible 'yan. Ang makikita mo dyan, plema. Kung ganyan ang kulay. Ito, oh, no shaking hands. Ha? Wala mo ng shake, Doc Lisa. Oh. Oo, kaya nga 'di ba, maghugas palagi ng kamay kasi nakikipag-shake hands tayo hahawak tayo sa mga doorknobs ng ating pintuan. Ito nang hawak Flash, ito toilet. Kawawa. Ito kawawa. Kaya sabi ko sa iyo, meron ka pang 2 inches away, wag ka na humawak. Ito, doorknob. Doorknob, Doc Lisa. Sa banyo, madalas. Oh. Paano, paano gagawin mo? Upo oh, no. ka pa ba dun sa kali? Ah, sa kubeta yung cellphone na hinawakan niya. <laughs> Nandun din yon. Okay lang ang boyfriend. Yan. <laughs> mas tinatamaan, magkakasakit ng TB, pulmonya. Kahit sa mga trangkaso, sino tinatamaan to? Bata. oo yung mga Matanda. mas bata, mas may idad, edad, buntis. Buntis. Bata, may edad. Pero kahit sino pwede. Ano? mga may sakit. Okay, mga may sakit. Pag may sakit tayo, mas lalabas ang TV. Kaya nga maganda po magmaska Magsuot kayo ng face mask. Ha? Suot ng mask. Okay, ganda ba ng mga props natin? Tapos ito, aralin ang sakit. Yun. Makinig sa FB Live natin. I-share para marami. Tinuturo niya papel eh. Ngayon, Facebook na eh. mm -hmm. Hindi na papel. Facebook lang. Ito, labas dito si Doc Willie, Doc Lisa. At sana matuto lahat ng kababayan natin. Ito, gano'ng kalayo? one meter. Actually sa TV more than 1 meter. Ah eh. uh, baka kala natin two, two meters. Two <laughs> layo na, layo. Ito, yes, dok Lisa. Anong Ang tamang pagubo o pagbahing pag wala tayong hawak na tissue? Maganda sana tissue para sabay tapon, yung panyo kasi magstay pa doon yung mikrobyo. Eh. Pag walang-wala, pwedeng yung sleeves ng ating damit ang ating gagamitin. Pag-ubo at pagbahing. Tissue. Pero pinakamaganda, tissue para maitapon pagkatapos. Okay. Hugas kamay. Hugas kamay. Yan ang number one. Sabon, para makahawa. banlaw. Hugas mabuti. Ang mga bata, baka may... Bata, napakagaling manghawa ang bata, Dok Lisa, ha? ang mga bata, mas mabilis sila makahawa kaysa sa matanda. Bakit? Bata kasi hindi pa sila marunong eh. Ang bata, uubuhan ka sa muka eh. Uubuhan ka niya, hindi pa kasi siya marunong. Kaya habang bata, paturuan na hand washing, cover your mouth when coughing, di ba? Wag uubo sa harap. Wag uubo sa harap ni lolo, lola. Magkakasakit, magkakapulmon si lolo, lola. Turuan. Yes, please. Ito, hiwalay yung may sakit. Oo. Lalo na kung tuberculosis, trangkaso, pulmonya, uh, ibang kwarto muna, tsaka walang maraming dalaw. Yung nag Kawalan dalaw. Yung, yung nag-aalaga na lang muna ang papasok doon sa kwarto. Para mas less yung mahahawa. Ito ang maganda, Doc Lisa. Oo. Uh, so, kailangan open air, ha? Huh? Pakita ko ito sa inyo. Buksan yes. ang bintana Ay, no? ng bahay. O open air, di ba? Mga pintuan. Uh -oh. So, open air tayo dapat, ha? Para mahangin. pagmerong uh, pag mayroong umuubo, huwag kayo sa isang kwarto. Maha kasi yan, eh. eh. Hindi po biro yan, ha? May epidemic kumakalat. May isang mga hotel sa abroad dito. May isang pasyente, may sakit sa fourth floor. Tapos yung aircon nila, centralized sa buong hotel, ha? Nahawa yung buong hotel. Nahaway ang buong hotel dahil sa isang tao na sa 4th floor, nahaway 5th floor, 6th floor kasi nga nagventilate, ventilate eh. May ganung sakit. May ganung sakit sa exhaust. Ito, single caregiver sa magbabantay. Pwede isa lang muna. Pero ito kasi 2 weeks lang naman yung sa tuberculosis. After 2 weeks, okay na. Hindi naman kailangan. And, kain na buti. Kain ha. Kain namin ng madami. Tubig. Kung bata, pakainin ha. Kailangan mo pagkain panlaban sa mikrobyo, TB, pulmonya, ubo, sipon, lagnat, pampalakasin ang katawan ha, para matalo itong mga ang pinakita ko sa inyo. And uh inumin ang gamot, pwedeng liguan, mainit-init na tubig. Ibigay ang tamang gamot at uh, yes. paano papainumin. Ito na, last. Lastly, ito ang mga sintomas na talagang dadalin mo na sa emergency room. Ha? No choice. Ha? Hirap huminga. Nagiging blue na ang lips. Kulang sa oxygen. Chest pain. Dali na sa ospital. Umubo na ng dugo. Ha? Ito, umubo na ng dugo. Uh, wala nang choice. Dadali na. Tagal na ng lagnat. Hinimatay ng convulsion. So, yan ang mga babantayan natin, Dr. Lisa. So, yan po ang first part natin sa part 1 natin. At uh, hopefully, pakishare itong video para makatulong tayo kasi napakahalaga itong issue about tuberculosis na dapat alam ng bayan natin.